Netherlands. Ayan, good morning guys. Kakagising ko lang. Actually, mga 9:30 na ata or magte-10 na. So, tingnan nyo ang bubungad sa akin sa kitchen. Kahapon kasi guys, pagka uwi ng mga visitors namin, as in lantang gulay kami pareho. Pati si Savi actually. So, nakatulog kami, sa madaling salita, nakatulog kami ng maaga. And, so, nauna nagising yung dalawa. Ayun, nag-breakfast si Vibe. Saan ba? Ayun. Kikita nyo? La, can you say hi? Walang boses. Sabi, can you say hi? Hi, guys! Wala. So, ako magbe-breakfast na rin ako muna before ako magligpit. So, yan. Actually, may mga nasalang na ako kagabi na ugasan. So, ayan, iaano ko yan. Mamaya, mabilis lang to, guys. So, as in, mabilis lang talaga to. And, kakain muna ako. May tira pa kaming pansit. And, actually, guys, nakalimutan ko ng lutuin yung longganisa. May in-order kasi akong longganisa, di ba? Yung sa previous vlog ko, sabi ko, nag-order ako. And, ayan, sa mga mag-order pala kay si Raquel, Ragasa. Oh my gosh. Ano ko sa kung mali ata yung pagkabigkas ko ng surname niya. And, ayun, nakalimutan ko nga. Pero nung isang gabi, di ba, ako ng 4. Nag-try ako ng 4. So, meron pa dito. So, ito yung breakfast ko today. Bahaw, pansit, at ito. Wow, sarap. So, iyan yung mga namimiss ko sa, sa Pinas na mga pagkain. So, ayan. Pwede na namang makaluto dito. Kaya lang, most of the time, ayan, Dutch food yung niluluto namin ni Vibe. Lalo na ngayon, malayo yung Asian store dito kasi di ba lumipat kami ng bahay. And, ayan, na muna ngayong umaga kasi mamaya makikilakad to si Vibe. Medyo maganda yung panahon. So, ganun siya, guys. Before kami lumakad, ko na muna to, linisan ko yung kitchen. Kasi bukas may work ako, guys. Tapos, tingnan nyo yung mga may tupiin pa ako dito. Actually, tinago lang namin to kahapon. Charan! And meron pa sa isang box, ipapakuha ko mamaya. Tinabi namin, guys. So, 2 box yan na malaki. Yung pang lipat bahay na box. Sabi ko, hindi ko kaya tupiin yan. And gusto ko kasi ako yung nagtutupi. Kasi iba yung pagkatupi ni Dudong. So, ayan. Sabi ko, tabi mo muna para hindi makita ng mga visitor. So, ayan, ngayon nakalabas na. So, tutupiin ko yan mamaya. Maglilinis ng kitchen at konting dito. Ayan. Kunti lang naman yung kalat. Yung makalat lang talaga is kitchen. So, ayan. Kain na muna ako, guys! A few moments later. Magandang tanghali, guys. Ayun, katatapos lang namin kumain. Oh, Sabi. Go. Nagdidilig. Nagdidilig kami, guys, kasi mainit kanina. And, medyo kumulimlim. Pero hindi uulan. So, kailangan ng halaman ng water. And, Sabi, ayan, pag nagdidilig kami, ganyan yan siya. Naglalaro sa tubig. And yung kinain namin, ngayon, yung sobra kahapon. So, may natira pa kasing mga 4 ata na lumpia. Tapos, 4 din na prawns. So, yun yung inano namin. Tapos, yung salad, may natira pa. So, yun yung kinain ni Wibe. Ako nag-rice ako. Tsaka si Savi, mahilig niyan sa rice. So, yun. And, sakit ng ulo ko, guys. Actually, pagkagising ko kanina, mga 9:30, sabi ni Wibe, mga after 30 minutes, mga 10 siguro, magbabiking daw sila ni Savi. So, ayun. Tapos, ako naman natulog uli ako. Savi! Come! Lumata! Oh my gosh. So, natulog uli ako, guys. Pag lakad nila. Tapos, ngayon lang ako na gising uli nung dumating sila. Kasi walang dalang susi si Dudong. Kaya, ayan, nag-doorbell na alimpungatan ako. Pero, na din naman, late na din naman. Kasi yung lunch namin, magtuto na eh. So, ayun. Buti na lang, Sunday pa lang ngayon. So, at least nakapag-rest ako ng isang araw. Kasi bukas work na naman ako. Oh, go, Sabi! Naglalaro siya sa tubig, guys. Umi-escape naman siya. So, hindi siya nagpapabasa. So, ayun, yung first time namin magpa-party, aside sa
family member. Kasi usually family member lang talaga yung pinaghahandaan namin. So, hindi ganun kadami kasi like for example, ngayon, usually 9 to 10 sila palagi. Absent yung dalawa. So, ayan, dalawa or tatlo. So, mga 7 lang. 7 lang sila na bisita. Yung mama niya, stepdad niya, dalawang kapatid niya, asawa, anak. 7. So, yun lang. Ayun si Wibe, nag-aayos ng, actually, malinis na ang kitchen. So, yung inaayos niya ngayon, yung ngayon na lang na inano namin, pinagkainan namin. Tavi, say hi, guys. Papa, say hi, guys. Hi, guys. Na ano tuloy ang kape. Yan guys, before po namin makalimutan uli mag-shoutout. So, nakasanayan na namin na mag-shoutout kasi ang daming fans ni Dodong. Guys, ang daming nagre-request. So, unang-una namin isa-shoutout si, ayan, nagpapatawi siyang tita. Tita Emmy Saltarin. Emmy Saltarin! Ayan, kasi last time guys, yung ano namin, pagka shoutout namin is Saltaran. So, ayan, Saltarin pala siya. And, ayan guys, idol daw niya si Dudong kasi super bait daw ni Dudong. And, she's 68 years old na. So, shout out sa'yo. And, ayan, bago naming subscriber, si Irene Bautista. Ella Q Vlogs. And then, ayan, shoutout na lang namin yung mga latest na nag-comment. Si Jenda Habilio. From Singapore siya, guys. Shout out sa iyo, sis. Nice, Singapore. And May, hindi ko alam if May Cas or May CAS. May CAS or May Cas. So, ayun. And Yeron and Kin. So, andito siya kahapon. Si Yeron at si Kin. So, ayan, you can subscribe also to her channel at Pinay Mom's Vlog. Nandito din siya kahapon ng birthday ni Savi. And shout out sa inyo. And Mayang, she's my cousin from Sweden. From Sweden? Yeah, Sweden. Mayang! Hello, Dai! Jedax Vlog. And ayan, new subscriber namin, guys. Si Luz Pagdanganan. Luz Pagdanganan. Okay. Pagdanganan. Ako na lang magsasabi, Pagdanganan. From Manila City, Philippines. Ayan, Olesian Vlogs. And the girly SB, taga dito din siya sa Netherlands. Shout out sa you, sis. And then bagong subscribers namin, si sis Alvi Pagtalunan. Love. Alvi Pagtalunan. So, pasensya na kayo, guys, ha. Hirap siya sa ibang word, letter, kasi wala yan dito, ha. Yung mga nga. So, ayan, si Neil Born C3. Shout out sa'yo. Ilonggang Rakitera. And Nerna Escribano. So, I think na-shoutout. Yes, na-shoutout na din siya namin, I think, nung mga ilang days. Nelva ba? Wait. Neliva? Wait na. Her handwriting is Nelia. difficult. Yeah, where is it? Yeah. Nelia Saludares. Saludares. Ayan, bagong subscriber namin, guys. Nelia Saludares. Shout out sa iyo, sis. And last but not the least, Lynn Ortilano from Zamboanga City. Ayan, so... Bye-bye. I'm going to watch movie. So, ayun guys, nanonood siya ng movie. Tapos sabi ko, love shoutout. Kasi siya yung madaming fans. Si Savi. Si Valwala. So, kaya, ayan. Sabi ko, ayan siya, ikaw na talaga yung, ayan, line mo na yan mag-shoutout. So, kasi yan siya guys, pa-support lang talaga siya. And since madami yung nagkakagustong ayang mag-shoutout siya, so, ayan, yun yung line niya. So, ayan, salamat talaga guys sa pagtangkilik niyo sa vlog namin. Ayun, super saya namin kasi unti-unti nang, alam mo yun,
araw-araw may nadadagdag ka kahit papaano, isa, dalawa, masaya na kami. Kasi, yung mga organic viewers siya na, yung mga hindi talaga mga YouTuber, yung mga nanonood lang talaga na, ayan, sinusubaybayan kung ano yung buhay meron kami dito. So, simpleng buhay lang naman meron kami dito sa Netherlands. Simple, pero masaya. Masaya kaming tatlo. And, ayun, as far as kontento lang kami kung ano yung meron kami. So, yun lang naman talaga yung importante. And, ayan, hindi ko alam ano pa yung ano na kasi ako nakapaglinis. Hindi pa ako naligo, guys. Kasi nga, diba, late na ako nagising. So, magti-10 na ako nagising. Tapos, mga after, siguro more than 30 minutes, nakikipag-bike si Dudong. Kaya lang, sabi ko, pagod ako at may work. Buti siya, school vacation nila, so wala siyang pasok, wala siyang work. Ako may work ako bukas. So sabi ko, pass muna ako. So kayo lang muna ni Savi. So nung lumabas naman sila ni Savi, masakit pa ang ulo ko. So ayun, natulog uli ako, guys. Pupunta ako sa taas. Ngayon, siguro mga 10:30 sila lumabas, 11:30, 12:30, 1:30. So mga 1:30 balik sila uli dito sa bahay. And nakalimutan madala ng susi ni Dudong ng bahay. Kaya, ayan, naalimpungatan ako sa doorbell. Kaya, ayun, nagising ako. And, maya-maya, so maghahapon na, guys. So, maya-maya maliligo na si Inday. And, ayan, about sa party kahapon, super saya naman, guys, na ayan, stressful pero super happy kasi nairaos namin. Sabi ko nga sa inyo, paulit-ulit ko sinasabi, first time namin mag-invite ng ibang tao aside sa family ni Wibe. Usually, family lang talaga ni Wibe yung nai-invite namin kasi hindi kami ganun kagaling magluto. At, sa madaling salita, hindi kami sanay sa mga preparation ng paghahanda ng maraming tao or visitors. So, yung family lang din naman niya, less than 10 yun. Less than 10 lang sila. So, pinakamarami 10 na. And, yun lang. Pero yung nakaganda naman sa Pinay, guys, kasi self-service. Kasi dito kasi yung sa family, so, at first, yung kumanta ng cake. So, after nun, isi-serve yung cake. Tapos, after naman, magsi-serve ng soup. Tapos, after, yung sinerve ng lumpia ko. Tapos, after, yung bread or salad. So, yung ganun, hindi kagaya ng Pinay na, sanay tayo sa mga handaan, nakalapag lang sa table, bahala na kayo if kukuha kayo or hindi. And, if nauuhaw kayo, ayan, bahala na kayo kumuha doon ng tubig or magsabi kayo sa host. Dito kasi, like for example, dating nila, ayan, ask mo na siya kung ano yung gusto nilang mainom. So yun, talagang pagsisilbihan. So, yun. And alam niyo naman, hindi ganun kagaling yung Dutch ko. So, medyo nangangapa akong kipag-usap kasi nung bago ako dito, ini-English naman nila ako. Pero ngayon, as in, talagang, mga Inday, talagang dinadutch na nila ako. So, ako, naintindihan ko naman kahit papaano. Kaya lang, pag nag-response ako sa kanila, mixed siya, English-Dutch. Kasi hindi ako makapagsalita ng straight. So, yun yung talagang i-work out ko. And, ayun na muna for today.